partner, grabe. Coast to coast. After a rebound. Parang hinati niya yung court dun eh. Yes, partner, for sure. Makakapasok yun sa ating top 10 plays of the week. Ayan na, Jock Bellarmino. Nabitawan ng bola pero nakakuha ng bola. Grabe, partner. Hindi pa rin ako makaget over doon sa coast to coast na pinakita ni Tenyedero. Talagang pag-rebound niya, nasa isip niya, akin na to, dire-diretso. Ayan na si Dagi Olea with a corner 3. Mintes. Nakuha ni Anastasio pero natapik. Ayan na si Atanasio, binabantayan si Cruz. AJ Perea swings the ball to Cruz. Dagi Olea swings the ball to Jock. Jock for 3. Grabe, beating the buzzer. 3 yun, partner. Grabe, that was a bailout shot Yes, coming partner. from Jock Bellarmino. Sayang, good defense on the part. Kaso yung last second lang, nag-collapse lang, nalibre si coach. So talagang alam naman nila kung anong mga gagawing adjustment. Ayan na si Jock Bellarmino. Ayan na, Bellarmino with the layup, a much needed score para to break the silence para sa Team Baaw. Ayan na, Soriano. Si Raton. Kasi talagang nananalasa na itong si Tenyedero. Ayan na si Vincolado, swings the ball to Ambert. Raton swings the ball. Good ball movement on the part of Iriga. Yun naman, partner, talaga. Ang gandang ball movement. Breaking the ice, partner. Ganon ka-cool and calm itong Team Iriga. Talagang never nararattle. Ayan na si Soriano again, open for 3. Napay, fakes. Ayan na si Dagi Olea, naagaw ang bola. Vincolado against Jock Bellarmino for 2. Ayan na, partner. Iriga regains the lead, partner. Yes. So yun nga, sabi natin. The bench. So talagang this Baaw team has a future pagdating dito sa Camarines Sur. Ayan na, si Tenyedero strips the ball. Jock Bellarmino again for 3. Kaboom! Grabe, partner. Grabe yung mga baskets ni Jock. Very timely talaga, partner. Pag umahabol na yung Baaw, pupukol siya. And ayan na, what a spin by Consul. That basket for partner. Air Taugan. Napeke doon si Olea. Ayan na, speaking of peke, napeke, and speaking of timely shots, ayan na naman ang very steady point guard na si Jock Bellarmino, rescuing Iriga for a 2 points. So tingnan naman natin ngayon ang gagawin ni Taugan dito. Ayan na si Taugan, may pick na hinihingi kay Soriano. It's no good. Ayan na, Dagi Olea nagdadala ng bola. Dagi to Jock Bellarmino for 2. Ball ni AJ Perea with 16 seconds remaining sa kanilang shot clock and 6 minutes and 20 seconds sa ating game clock. Ayan na again, fall away kay Jason Orada, sinks the ball for 2. Grabe, partner, yung 2-man game ng dalawa talagang kilalang kilala. Yes, partner. So very effective yung dalawa ngayon coming from this fourth quarter.